Mahigit isang linggo matapos magsimulang mamigay ng ayuda sa mga residente sa limang barangay na naka-hard lockdown ang pamahalaang panlunsod sa pamamagitan ng mga opisyalis ng mga barangay. At matapos na rin noong April 30 ang hard lockdown, ay may ilang residente pa rin ang nagre-reklamo na hindi nakatanggap ng tulong. Kahapon, ilang residente sa Hulog ng Langit sa Purok Masayahin sa Barangay San Jose ang tumawag sa Palawan News para maglabas ng sama ng loob dahil natapos na ang hard lockdown na ipinatutupad ay wala pa silang natatanggap na ayuda. Reklamo rin nila ang tungkol sa mahigpit na implementasyon ng standard health protocols na dapat ay napairal. Pero ang nangyari ay kabaligtaran dahil nalabag ito sa distribusyon. Maraming ano dito sa amin na hindi pa ba nabigyan. Kasi kahapon, magbibigay na sana sila kaso hininto nila. Ang kinakatwera nila, mayroon kasi nagsalita dito sa amin na yung iba raw nagdubli-dubli. So, sabi naman ni Kagat, sasabihin daw. Pag hindi yung sinabi, hindi na namin ibibigay yung pera sa inyo. Dami-dami pa dito hindi nabigyan pero kaya... Tapos ang sabi niya sa akin, bahala kayo. Sabi niya, yung mga taong nagdoble dyan, kayo na lang ang kumuha ng pera para maging inyo na lang yung, ano, yung pera ba na nagdoble-doble nilang nakuha. Naman po, pwede na gano'n na kami ang kukuha. Nung kasi trabaho nila yun eh. Masama din ang loob ng ilan dahil mayroong mga kapwa na residente na doble ang natanggap na ayuda, samantalang sila ang tunay na hirap at deserving na makatanggap nito. Ayon sa kanila, ang sabi sa kanila ng isang kagawad ay paubos na ang pondo. Paniniwala ng mga residente ng dalawang lugar kung sinunod lang ni Kagawad Joel de Guzman ng Barangay San Jose ang utos na magbahay-bahay ay walang madodoble sa pamamahagi ng ayuda. Magiging maayos sana ang distribusyon nito at hindi nalabag ang minimum health protocols. Dagdag pa ng mga ito na hindi umano sila ang tamang tao para magbawi ng pera na nauna nang naibigay ni Kagawad de Guzman sa ilang mga residente. Yung kasi mga asawa nila nung nakaraang bigay, nakatanggap na. Kasi pinalista yung mga wala doon sa listahan, pinalista. Tapos yun na second wave na nila. Ay yung mga asawa nung nakakuha nung nakaraan, nagpalista na naman ulit. Yun siguro yung tinutukoy. Oh, tapos ang sabi niya pa sa akin, ha? Sabi niya pa sa akin na ano daw, siya daw ang nagtatapal ng mga pera na nagkukuha ng mga doble-doble. Aminado naman ang kagawad sa nangyari. May iilan din daw kasi na mga mapagsamantala sa kabila ng nararanasang sitwasyon ngayon. Bagamat sinunod daw nila ang listahan mula sa city government na dapat lang makatanggap ng ayuda, ay umiiral din ang awa nito sa mga nakikita niyang mahihirap. Anong gagawin po pag wala sa listahan? Okay. Ang order sa akin is pag nakita ko naman ang sitwasyon ng buhay niyo, ilista ko kayo. Paglilinaw ng kagawad. Nagbabahay-bahay ang kanyang grupo. Ngunit ng mga oras na yon ay masama daw ang panahon kaya pinili nila na sumilong sa isang kubo kung saan nga dumagsa ang mga tao. Pumunta kami doon, umuulan, sabi ko makikisilong muna ako dito dahil umuulan. Kailangan namin yung silong, hindi kami pwedeng magpaulan dahil baka kami naman na magkasakit. Ngayon, pinatawag ko yung kapitbahay niya, pumunta. Kaya nagtumpuan na sila sa akin. Tapos sabi ko, yung nasa listahan lang. Pag kami nagbibigay ma'am, halimbawa ako sa side ko, pag nandun ako sa area, yung listahan po, binibigay ko sa, pinapatong sa lamisa at tinitingnan nila isa-isa. Yung ano mismo, yung tumitingin yung kung may pangalan siya doon. Bahagya din daw na nagkaintan sa pagitan ng ilang residente at ni Kagawad dahil sa narinig itong mga salita mula sa mga residente. Nais daw sana ng Kagawad na linawin ng mga ito ang kanilang sinabi kaugnay sa ilang mga pamilya na tumatanggap ng ayuda na doble. Ngunit pinagtawanan lamang daw sila ng mga nagbubulungan na naging dahilan ng pagtaas ng kanyang boses. Sabi ko kasi dapat ang isa lang sa isang bahay. Para naman yung kapitbahay nyo, yung mga kasama nyo dito ay makinabang. Mm-hmm. Ayaw nila kang pinagtawanan pa nila kung... Sino hindi mapitigon lang? Sino hindi magagalit, di ba? Humingi naman ang paumanhin ng kagawad sa nangyari at aminado ito sa mga nangyayaring kalituhan. Humihingi din ito ng pangunawa sa mga kabarangay at sinabing dahil sa dami ng obligasyon at trabaho at kasalukuyang sitwasyon ay napapagod din sila at may mga bagay na hindi na makontrol. Samantala sa kabuuan, malapit na umanong matapos ang pamimigay ng kanilang ayuda. Bagamat hindi man nabigyan ang lahat sa ngayon, ay sinisiguro ng kagawad na sa ibang paraan ay matutulungan naman ang wala sa listahan.
Arfil Balierta, Palawan News.